Pero kung ngayon, ito ang aking okay. fearless forecast. Si Larry Gadon okay. Ay kung si Sara ay tatakbo sa 2028 sa pagka-presidente ay sigurado ako na matatalo siya dahil ang marik makukuha lamang niya mga boto ay maswerte na siya makakuha ng 3 million or 4 million at the most. Bakit? Anong nangyari noong 2019? Anong nangyari noong 2021? Sa mga survey na naglalabasan kung sino ang gustong maging presidente ng sambayan ng Pilipino, Sara Duterte, nasa listahan ba si Marcos? Oo, nasa listahan si Marcos Jr. B Heto meron ho muna tayong tanong dito kay uh, Don Gadon bago ho natin sagutin ng punto por punto. Yung kanyang uh, banat dito kay VP Sara, talagang tinaon mo pa doon sa pagkatapos ng press ni VP. Doon ka dumali ha. Heto muna ho ang tanong natin dito kay uh, Don Gadon. Imagine nyo, mayroon tayong speaker na on record, on paper, in another country na tumanggap ng suhol. Nakakahiya. Ang tanong, Larry Gadon, yung heavy luggage issue ho ba? Nakakaya ho ba yun? O hindi? Pakisagot ho dyan sa comment section. Dito ko kasi sa video na to, eh talagang uh, pinairal ho netong si Larry Gadon yung kanyang pagiging. Di diba? Pinairal niya na naman ho yung kanyang pagiging. Oh. Ngayon ho mga kababayan, bago ho natin umpisa ang sagutin itong si Larry Gadon, kung bago lang ho kayo sa PH Update, isang like at isang subscribe lang oy masaya na ho tayo dyan. At sa mga gustong sumali sa ating community, click nyo lang yung joint button sa baba para kayo home pinakaunang makakita sa ating mga reaction video. Ngayon na nga mga kababayan, bago natin umpisa ng ating talakayan, shoutout na ho muna natin lahat ng nagpakulay doon sa ating mga nagdaang video doon sa part 1, part 2, part 3 na presko nitong si Vice President Sara Duterte. Shoutout ho muna natin ha. Shoutout to dito kay uh, Mary Ann Ah, uh, Simbra Cruz, maraming salamat to. Mega mega love shoutout. Thank you, thank you sa pagsuporta sa PH update. Shoutout dito kay ano, kay uh, Virgo Virgo. Maraming salamat to. Mega mega love shoutout. Ah, thank you po sa pagsuporta, Virgo Virgo. Shoutout din ho dito kay ano, dito kay uh, Loren Nemoto. Maraming salamat to. oh. Inato kayo diyan sa Japan. Mega mega love shoutout. Loren Nemoto, maraming salamat to. no. Shoutout din ho dito kay uh, Morena Panuelos Maraming salamat to. mega mega love shout out dito kay Mama Morena Panuelos thank you mega mega love shout out, shout out din ho dito kay ano dito kay uh, Yaguchi Aika thank you thank you thank you mega mega love shout out. Isang pasada na lang ho mga kababayan mega mega love shoutout din ho dito kay Arnold ha huh? Arnold, mega mega love shoutout. Palakpakan natin itong si Arnold. Mega mega love shoutout din ho dito kay uh, Lean in Dubai. Ito ho, eh, itong si ma'am Lean in Dubai. Member na ho yan. Nagpapakulay pa kaya palakpakan natin Lean in Dubai. Ingat ho kayo dyan sa Dubai. Doon sa mga kababayan natin ng OFW. Maraming maraming salamat ho sa pagsuporta. Ayun na nga mga kababayan. Umpisa na ho, ng, umpisa na ho natin ang ating talakayan. Sasagutin ho natin ng punto por punto. Itong si Atty. Larga doon sa kanyang... Uh, sa kanyang uh, matematik sa uh, ipapaliwanag niya ho dito kung bakit uh, itong si Vice President Sara Duterte eh hindi naman talaga magiging balakid dito sa mga tambaluslos at mga bangagyan sa Malacanang sa 2028 Midterm Election. Ito, ay, 2028 National Election. Ito, pakinggan nyo natin itong si Gadon. Game, game, game. Kala ko dati at... at ito pa ho matindi dito mga kababayan. Yung dating sinisigawan niya mga dilawan, ang una na dyan, itong si Lenny Robredo. Ano nga kasi tawag niya kay Lenny Robredo dati? Pagka ba, noong meron pang electoral protest itong si Marcos Jr. at itong si Lenny Robredo, anong sinisigaw nitong si Larga doon? Anak ng Tokwa. Sir! Binenta niyo na rin ho ba ang inyong uh, tumbong sa mga bangag dyan sa Malacanang? Ay, sabagay, binenta mo na nga pala nung binigyan ka ng gawa-gawang posisyon. Para lang hindi umiyak yang si Larry Gadon, binigyan ho siya ng gawagawang uh, posisyon sa pamahalaan. Poverty alleviation uh, presidential advisor and poverty alleviation papa. Ito, game, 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 game. Pakinggan natin. Pinas, ako ang inyong papa, secretary or presidential papa. advisor for poverty alleviation at ito ang Larry Gadon Live! Larry Gadon Live! Introduction pa lang oh, eh, talagang hindi mo na mapagkakatiwalaan ang tanong ko. Ha? Ah, imagine imaginein mo, gadon. Mayroon tayong speaker ah, na on record on paper in another country na tuma na tumanggap ng suhol, ha? Ah, nakakaya. Ano ba sa tingin niyo doon, attorney la? Hindi ka na pala attorney, no? Disbarred ka na. ano masasabi mo doon? Secretary Lariga doon. Gen -gen -gen -gen. bayan ay tatalakayin natin ngayon ang naganap na latest Octa Research Survey kung saan ay tumaas ang bilang ng mga Pilipino na naniniwala o nag identify na sila ay pro-Marcos. At wow. uh, bumaba naman ang uh, survey na isinigawa noong August tungkol kay uh, Vice President Sara na ang uh, sinasabi ng mga tamaan uh, uh, ng survey uh. na sila ay uh, hindi na uh, pumapanig kay uh, uh, BP Sara o oh, hindi na sila pumapanig sa mga Duterte. Uh, itong mga pangyayari ah, ang tanong sino hubang uh, ang tanong sino hubang promotor diyan sa walang kwentang survey na yan. Mantakan niyo yon magpapa-survey sila. Imbis na ipa-survey nila na kung Uh, kumusta ang kalagayan ng sambayan ng Pilipinas? Nakakakain pa ho ba kayo ng tatlong beses kada araw? Yo, yung, yung tipong dapat yun ang mga tanong dyan sa survey na yan. Kumusta naman ho yung uh, presyo ng mga pangunahing bilihin? Ha? Kaya pa kaya pa ho ba ng budget nyo itong uh, pagsipa ng mga pangunahing bilihin? Ano ho ba sa tingin nyo dapat gawin ng pamahalaan? A, B, C, D. Anak ng toka. Ang tatanong ngunit itong nagsasurvey, kung sinong masuportado nila, Marcos, Marcos, or uh, Duterte. Ngayon, sinasabi nitong si uh, don hindi, hindi daw banta itong mga Duterte na to sa 2028 presidential election. Ano daw? Magpapaserve kayo na kung saan tinatanong nyo ang ating mga kababayan kung uh, sino'ng mas suportado nila Marcos o Duterte tapos tong mga Ma Duterte na to hindi threat sa 2028 anak ng Lari ka doon, ayus ayusin mo hey, ha arito, lalo na ang mga pagdinig na ginagawa sa kongreso tungkol doon hmm. sa budget ng uh, uh, Department of Education na mayroong mga confidential funds na hanggang ngayon ay hindi maipaliwanag kung paano ito hmm. na gastos o nagamit ng Office of the Vice President at ng Department of Education hindi ho totoo yung hindi mapaliwanag. Pinapaliwanag ho sa COA. Ya ang, uh, ang, uh, ang uh, pagdinig, eh hindi ho yan ang tamang lugar para magpaliwanag. Yan ho ay which eh, witch hunt para magkaroon ng basihan sa kanilang isasampang impeachment case para dito kay Vice President Sara Duterte. Lagi ko hong sinasabi dito sa, inyo, sa PH Update. Hindi ho lahat ng naririnig nyo na nagsasalita kagaya nitong si Gadon, eh mapagkakatiwalaan nyo. Sa bagay wala naman hong manunood yan. Kung di naman natin ikokontent yan, eh baka wala nang may alam na nagsalita ng ganyan si Gadon eh. Pero kaysa naman na walang manood dito kay Gadon, eh panuurin na ho natin. At uh, itong kahapon lamang ay meron na namang uh, lumabas na panibagong issue na itong hmm. uh, mga uh, military uh, officers na Ah. Uh, nag-issue ng kanilang statement na hindi daw nila alam kung saan yung mga ginastos tungkol doon sa mga uh, mga informants na sinasabi doon sa uh, Office of the Vice President. Kaya uh, ito ay uh, malaking uh, katanungan na naman sa isipan ng mga kababayan natin. Na... yon yun naman talagang target nyo. <laughs> ito naman si Larry G. Yun naman ang target nyo, di ba? Yun naman ang target ng mga aso ni tambalos Los, ah, isa sa mga amo mo, na mag mag uh, magpa magpalipad ng katanungan sa utak ng ating mga kababayan kahit walang mga irregularidad diyan sa confidential fund nitong si Vice President Sara Duterte eh dapat magkaroon ng katanungan yun eh, eh. Pagka hindi nyo na-achieve yan, eh, di walang kwenta yung ginagawa, niyong, uh, sir, uh, ginagawa nila survey doon. Na kung saan o talaga, talaga oh. at kung paano ginamit ni Vice mm. President Inday Sara Duterte ang mga pondo mm. na tinatawag na confidential funds na nagtataka sila na bakit na sa loob lamang lang labing isang araw ay nakapag-tala uh, uh, ng uh, gastusin na uh, milyong-milyon. Uh, Kumusta naman yung paggasta nitong si Marcos Jr. ng kanyang Confidential and Intelligence Fund? Alam nyo ba, maigit kumulang nasa, uh, nasa kakalagitnaan ng 20 million to 40 million kada araw ang ginagasta nitong uh, uh, si Bangag sa kanyang Confidential Fund at Intelligence Fund. Kung kukumpute natin, yung total na natanggap nilang Confidential Fund, ah, ngayong taon na to o nung nagdaang taon, kung i-divide natin yan sa bawat araw ng isang taon. Halos kung di ko tayo magkamali, nasa 20 million to 30 million kada araw ang ginagasta ng, uh, para sa confidential panan fund intelligence funds ng Office of the President. Kaya huwag nyo kaming ungguyin ha. Baka pag nag-computan nag tayo dito, eh, mahimatay ka dyan, Larry G. At uh, meron lumabas na isyo kahapon na meron pang hmm. na uh, hmm. safe house down na napakamahal ng bayad na 90,000 na isa. Si, yung script ho nila mula dyan sa House of Representatives hanggang dyan sa PTB, eh, isa. Ngayon, sabihin nyo, sa, sabihin nyo sa amin, sabihin nyo sa sambayan ng Pilipino na walang sinusunod na script yung mga tambalus-lus na yan dyan sa House of representative Ngayon nyo sabihin na wala kayong sinusunod na script. nak Ang, uh, buwan at samantalang eh, meron ng mga, mga mas mura na pwedeng gamitin ng mga safe house na pwedeng bentahan. O paano yung murang safe house, hindi siya safe house lang siya? <laughs> ano, anong gagawin natin doon? Lari ka doon. Halimbawa, yung uh, kinuhang uh, house ng OVP, OBP, eh hindi safe house lang siya. Paano nagurgurdon yung mga informant? <laughs> o yung mga pinoprotektahan ng kanilang programa o yung kanilang uh, uh, tinatrabaho. Paano ho, lang? nagurgur yung mga tao? Anong gagawin natin? Sa tingin nyo ho ba, yung 40,000, e, eh, uh, mababayaran ho ba yun ng uh, buhay ng mga pinoprotektahan itong si B. B. Sara nung mga panahon na yun? Tandaan nun natin, wala ho. Ha, wala ho sa dugo ng mga Duterte ang pagiging kurakot. Wala ho silang ama, wala ho silang lolo, na na sa korupsyon, na nagdispalto ng bilyong-bilyong uh, pera, ah, mga ginto at uh, mga nakatagong kayamanan sa iba't ibang bansa. Wala silang ganong klas. Hindi dumadaloy sa dugo ng mga Duterte yung mga ganong klase nga estilo. Pagkakaalam natin, eh, estilo ng mga Marcos. Napakaraming mga issues dito. At ito oh. ay talagang, uh, sa tingin ko, ay uh, may dahilan kung bakit na ang mga tao ngayon ay uh, ako, gad gadong galing-galingan mo yung ano mo ha, yung banat mo na yan. Dahil pagka nagalit ako, baka ilipat ko na to kay Atty. Salvador Panelo. Panukuring ko na lang yung kanyang uh, professional advice. Kasi walang kwenta yung mga pinagsasabi mo eh. Nakakadalong minuto na ako sa'yo, gadon ha. oo o kaya ay uh, nawawalan ng tiwala sa mga Duterte. Kung ako naman, ang inyong uh, tatanungin... Eh... Kaya kayo ho, huwag kayong tumatawag ng ganito. Huwag niyong tatawagin yung mga kaaway niyo ng ganon. Yung pagtawag nitong si Gadon noong panahon ni Tatay Digong sa mga dilawan, huwag nyo hong gagawin yon Bakit? kayo? Dahil kayo eh magiging... Oh, magiging ganun ho kayo pagkatawag kayo ng tawag ng ganun. Ito ay ang aking fearless forecast. Oh, fearless forecast, game! Noong 2016 ay nanalo oh. lamang si former President Duterte uh, sa pagkapresidente uh, hmm. dahil kasi siya ay sinuportahan ng mga Marcos loyalists. Kasi tingnan hmm. kung titingnan ninyo ito. Si uh, Duterte noon ay nakara, uh, tanggap ng boto na mga 15 million more or less, no? At hmm. si ah uh, uh, ha kung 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 ibinibida mo dito yung nangyaring eleksyon noong 2016, tapos sinasabi mo rin na nadaya yang amo mo. <laughs> ibig sabihin, pinlano din at talagang trinabaho din yung mga boto nitong ni si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong mga panahon na yon. Kasi sinasabi niya, naka 15 million lang yan. Tapos si itong si Cayetano, yun lang ang nabigay niyang boto dito kay, kay, uh, kay Duterte. Mga kababayan, yung 2016 election, eh hindi na lang ho talaga nila kayang dayain itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte by using Smartmatic. Ay, hindi na lang ho nila kaya, pero kung kaya nila, gagawin ho nila. Kasi nakita ho nila ang, uh, ang pulso na siyang bayanan na kung sakaling madaya itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, magahalong eh, maghahalo ang balat sa tinalupan. Umiiyak yung amo mo noong 2016, meron siyang electoral protest na kung saan sinasabi niya na rigged ang 2016 election. Ngayon binibida mo sa amin na credible na yung mga botong natanggap ni dating Pangulo Rodrigo Duterte, eh yun lang yung uh, natanggap niyang boto, which is mali. Pati ho oh, si Tatay Digong, meron lumabas na balita noon, eh niya kaso hindi na lang tinuloy kasi magwawala ang sambayanan. Uh, BBM naman at the time na tumakbo oh. siya ng uh, vice president ay nakatanggap mm. din ng 15 million. Ang mm. uh, isang punto dito ay ang presidente mm. na kandidato ni BBM na si ang nasirang si uh, Miriam Defensor Santiago ay nakatanggap lamang ng boto na 2.5 million. So saan napunta ang 12.5 million na boto? ni BBM sa pagka-presidente yan ay ibinigay ng mga Marcos loyalists kay Duterte. Dahil kasi, no choice. Kasi... Eto, teka lang ha. Kasi medyo nalalabuan ako dyan sa lohi ka muna yan ha. Kung ibinibida mo yung mga loyalista nyo na yan na ngayon na pinagmamalaki nyo, na meron kayong solid north pero itong si, si gob Chavite eh, wala sa senatorial lineup ng bangag amo. Eto ha, ganito muna ho yan. Noong 2016 national election, meron ho talagang nangyaring dayaan. Hindi lang ho sa vice president, maging sa presidente. Ngayon, etong si Larry Gadon, kinukuha ho niya yung credit Anong mga kababayan nating bumoto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na kahit na hindi mga loyalista, eh tinatag niya ho ito ng bilang mga loyalista. Ang problema ho dito kung talagang malakas ang uh, mga loyalista kagaya ng uh, ibinibida sa atin itong si Attorney Larry G. Bakit hindi nila na Etong itong si, Etong si Marcos Jr. noong 2016? At ang tanong ko dito mga kababayan, kitang-kita naman hunate natin noong mga panahon na yon na talagang sinuka ng sambayang Pilipino Etong mga dilaw na to. Ibig sabihin, yung mga taga Bisayas at Mindanao na kulang na lang eh, magpakagurgur dito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh mga loyalista rin mo yung mga yon. Sige, tanongin nun natin. Kasi alam ko na ako kung saan pupunta tong uh, computation na to ni Lariga Gador. Tuloy yun natin. Na iboboto nila? Si Marrojas? O kaya si Binay? Hmm. O bisyempre, eh, hindi. At dahil sa pangako ni uh, Duterte na ipapalibing niya sa libingan ng mga bayani ang uh, nasirang uh, uh, Ferdinand Marcos Sr. ay uh, hmm. talagang nakuha niya ang loob ng mga Marcos loyalists. Kaya... Tingnan natin. Tingnan natin yung mga Marcos loyalist nyo sa 2025. Ah, tingnan natin. Lari ka dun, ha? Lahat ng sinasabi mo na yan, panigurado kakainin mo lahat yan. Tingnan natin yung, laka, yung mga pinagmamalaki na lang Marcos loyalist sa 2025. Tingnan natin kung gaano nga ba katikas yung mga ang yan. Ang boto ay binigay sa anya. Pero kung ngayon, ito ang aking okay. fearless forecast. Si Larry Gadon okay. sasabi kung si Sarah ay tatakbo sa 2028 sa pagkapresidente presidente ay Sigurado ako na matatalo siya dahil ang marikba kukuha lamang niyang mga boto ay maswerte na siya makakuha ng 3 million or 4 million at the most. Bakit? Ano <laughs> Anong nangyari dito sa mama na to Saan nanggaling yung mat na yan, sir? Baka katatlong milyon na lang daw itong si Vivi Sara. Sigurado ka ba, sir? Sigurado ka ba dyan, sir? Tag 1.5 milyon na lang yung mga butante dyan sa Visayas at Mindanao. Ganito, ganito kasi yan eh. Um, na, nasa loob sila ng kanilang bubble na kung saan pagka merong lumabas na survey yan yung pinapaniwalaan nila mahina na si Sarah pero ang katotohanan yun yan kinakandak ho nila yung mga survey na yan na kung saan doon, do, kung saan malakas itong si Marcos Jr. malamang sa malamang mga correspondent yan dito lang, dito lang din dito lang din sa Luzon <laughs> pero subukan yung hunting na lahat ng survey na kumuha ng uh, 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 maki, mga participant galing dito sa Visayas at Mindanao lagapak ho yung administrasyon nitong si Marcos Jr. Approval at trust rating nila sa Davao, dyan sa Mindanao, dyan sa Visayas. Eh, wag mong, ikaw naman eh, masyado ka namang, ano, lar doon eh. Iniisip mo lang ata, ano, ano nasa utak mo? Yung Pilipinas, Ilocos lang. Yung Pilipinas, Luzon lang. Meron nung Visayas at Mindanao at yung Visayas at Mindanao, balwarte ho yun itong si ng mga Duterte. At aminado, hindi hindi yung amo mo kasi bangag yun. Yung kapatid niya, hindi ko rin malaman kung bangag o ewan itong si Amy Marcos na hindi sila mananalo kung hindi sumama sa kanila etong si Vice President Sara Duterte. Ayusin mo, gadon, ayusin mo yung mga facts mo ha. hindi maganda yung, hindi maganda yung... Ano ang basihan ko rito? Noong 2016, na Uh, presidential election, ang mm. vice presidente ni Duterte noon ay si Alan Peter Cayetano. Ano ang boto na nakuha ni Alan? Ha? Despite na araw-araw kinakampanya sa ni Duterte, na dyan na yung mga billboard, mga poster, mga TV ads, mga radio ads, at lahat ng mga rallies nila. Pero ano ang nakuha ni Alan Peter Cayetano noon ay 5 million lamang. Ibig sabihin, 5 million lamang ang sumunod kay Duterte na iboto si Alan. Anak na <laughs> Noong mga panahon na hindi pa kilala ang Duterte sa buong Pilipinas, siya ang yan ang mga pinagbabasihan mong mga mga datos. Noong 2016 election, yun ang pinagbabasihan mo which is hindi na relevant 'yan kasi nakita na nag, nagtrabaho ng sambayan ng Pilipino itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano ba 'yang ganoon? Anak ng Tokwa, naging abogado ka, ganyan ka mag -isip. Bakit hindi mo gamitin ba yung 2019? Yung mga inendorso niyang mga uh, senador, lahat ng uh, senador na sinabi niyan, diretso sa inidoro, diretso sa inidoro. <laughs> Anak ng Tokwa, ginagamit mong, ginagamit mong barometer o sukatan yung, yung uh, 2016 na kung saan hindi pa nakita ng sambay ng Pilipino kung ano nga ba ang kayang gawin ng isang Rodrigo Duterte. Nasa, na, nasa tamang ano huba kayo? Nasa wisyo po ba kayo ng mga ano na yan? Anong nangyari noong 2019? Anong nangyari noong 2021 sa mga survey na naglalabasan kung sino ang gustong maging presidente ng ng Pilipino? Sara Duterte, nasa listahan ba si Marcos? Oo, nasa listahan si Marcos Jr. Doon pa lang sa 2021 survey kung sino gusto nilang pumalit dito kay uh, dating pangulong Rodrigo Duterte, nangunguna na ho itong si VP. Kaya ang uh, ano mo na yan na uh, mind conditioning mo, larga don. Tigilan mo yan. Hindi ho maganda yan. Nakakaano yan? Nakakaganito, nakakaganito. Sa totoo lang, tigilan mo yan. Oh. Peter Cayetano, ang ibig sabihin, eh wala naman talaga siyang hatak sa mga tao. At dahil... Hello! 2016, 2016 data yung pinag... Inaharap mo sa... Ba't mo bigay yung 2019? Nag midterm election nun. Anong nangyari doon sa mga sina... Mantakin mo! Napakatinding skandalo. Tolentino, na napanalo ng pagkasenador. Ano nang toko na, na Hang <laughs> Ang Ang bibi mo, ang bibi mo! Well, kung tutuusin, ay para sa akin, ang ang, ang tansya ko ay ang, nam, mm. ang boto lamang ni Duterte noon ay mga ni, ni, na, nahatak noon. Ni, ni, ni Duterte ni, na, ay mga 2 million lamang. Sapagkat, hindi maikakaila na may sariling boto rin si Alan Cayetano dahil naging congressman niya, naging senador din. Kaya hindi po pwedeng masabi na yung buong 5 million na natanggap ni Alan Peter Cayetano ay nanggaling lamang kay Duterte. Ipagpalagay natin kalahati ay nanggaling kay Duterte. At the most, 2.5 million to 3 million lamang ang na ni Duterte kay Alan Peter Cayetano. Kaya kung natutuusin, uh, ako, fearless forecast ko, ay talaga namang uh. wala namang talagang puwersa ang Duterte uh, oh. in Philippine politics. There... Oh, so sabihin nyo sa Octa Research, wag na nilang isama sa reserve yung mga Duterte. Dapat lagay nyo na lang Liberal Party. Ay, sa hindi pala pwede, no? Meron ng uh, reconciliation na uh, kung tawagin, no? Magsa Magsasama-sama na itong... Sa sama-sama naman kayo, di ba? Yung mga tinatawag mong bibi dati, bibi, ha? Mga tinatawag niyang bibi dati, ngayon ho, eh, kausap na, kakamayan na nitong si Marcos Jr. Wala naman nung tayong problema dyan. Lahat ng pl plastic ng mga politiko na wala naman talagang paninindigan at mga vlogger at mga insaim, mga talyanista at ensaymada, eh magsama-sama kayo. There are only two brand names, Marcos hmm. and Aquino. And uh, while uh, the Marcos uh, brand name is still uh, represented by the son and uh, the grandsons, eh itong Aquino ay isa na lamang ang natitira sa kanila na heir to the throne. Uh, at yan ay walang iba kundi si former Senator Bam Aquino. At mm. nabubuhay pa rin ang diwa ng pakikipaglaban nila ng Liberal Party sa wow! pamamagitan ng mga... Pakikipaglaban daw ng Liberal Party, palakpakan mo natin. Congratulations kay Senadora Leila de Lima. Congratulations dun sa mga dilawan na, na nasa loob ng gabinete nitong si Marcos Jr. Pakikipaglaban. Kakaloko itong silarga Larga dun, oh. Nga uh, stalwarts ng Liberal Party like Mar Rojas, si uh, uh, former Vice President Lenny Robredo at yung iba-iba pa ang mga opisyal ng Liberal. Kaya kung tutuusin, dalawa lang talaga ang major political parties na naglalaban sa mga majority votes. Yan ay ang Marcos votes at ang Aquino votes. Kaya ang Duterte, uh, I never considered the name Duterte a formidable uh, itulog muna na itulog mo na lang yan, lari ga doon, anak ng toko. Political brand. Kaya yan ay uh, dapat na ma-realize ng mga tao. Kaya itong mga pangyayari... Isipin mo niyo... yon gadon. Isipin mo yon no? Ang tagal mong nagpakaasa sa mga Marcos, yan lang palang papakita nilang performance sa sambay ng Pilipino. Mantakin mo yon pagkatapos ng administrasyon na to, eh, bigla na lang mabubura ang pangalan mo sa, sa kasaysayan ng Pilipinas, no? Wala nang lari gadon kasi... Kasi yung... Doon, dahil sa kakasigaw niya ng bibi, siya na ho mismo, mismo ngayon ang pinakabibi sa Pilipinas. Anak ng toko. Napakabibi mo, sir. Ay, ako, fearless forecast ko, hindi mananalo si Sarah sa 2028 sapagkat alam nga namang ba ba bakit bum ba ang papraning nyo? Di pa, di pa nag-uumpisa ang laban ha? Di, wala, wala pang na ng kandidatura. Patapusin mo muna natin ang 2025. Relax lang ho kayo. E, itong mga tao sa Malacanang na boto to. Boto kasi oh. ng mga Marcos loyalist. Di ba? Eh, pagkatapos nilang siraan si BBM, eh natural, hindi na sila boto Eh napakalaki niyan. Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, La Union, Cagayan, uh, Isabela, at Marami ang mga Ilocano nagkalat sa buong Pilipinas. At hindi lamang yon yung tinatawag nating Romualdez Country. Dahil si Imelda Marcos ay talagang iniidolo pa rin sa Tacloban, sa Leyte. At hindi maitatab, matatawa. Meron na, meron na ho palang bansa itong si Martin Tambalus sa <laughs> Romualdez. Romualdez First time kung narinig yun, sa totoo Para lang. Ang kanilang political brand. Kaya hmm. itong uh, yung sinasabi ng uh, mga Pulse Asia na si Sardo ay number one, ayan ang malaking uh, kasinungalingan yan. Nakaw, uh, sinungalingan Pulse Asia. Naku. Ngayon, Naku. ay uh, uh, dumako naman tayo doon sa iba pang isyu ng bayan. Uh, Sinanubong eh, ni dating Vice President Lenny Robredo si oh, Pangulong Ferdinand Marcos nga. Jr. sa isang event sa Sursugon. Wow! O, e, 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 ano, Bibo pa rin ba itong si Lenny Robredo ngayon sa iyo? Bibo pa rin ba siya para sa iyo ngayong mga panahon na to? Hindi na siya kalaban ng amo mong bangag. Huwag mo sabihin sa akin, bibo pa rin itong si Lenny Robredo. Kasi di ba nagsisigaw, nagsisigaw yan sa daan. Yung mga dilawan daw, eh mga bibo. Ah, lahat daw ng mga ng, uh, taga-suporta nitong mga ano na to, eh mga bibo. O, eh, anong nangyari ngayon sa'yo, Larry Gadon? Eh, ikaw ang naging bibo. Eh, yung ay itong kanilang pinasinayaan, yung kanilang sports center. Uh, At uh, uh, ayon kay uh, Secretary Cesar Chavez, ay talagang hinintay ng dating vice-presidente si Pangulong Ferdinand Marcos wow! uh, sa entrance ng sports ah, arena. Hapa, At ayaw naman kasi ng President Escudero hapa, ang giyong pag welcome ni dating vice-presidente oh. sa Pangulo ay para sa mga residente ng Bicol Region. At uh, wow. dito ay... Maraming uh, ah, maraming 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 -mara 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 maraming salamat kay dating Pangulo Rodrigo Duterte. Proyekto ho yan ng Duterte Administration. Hindi o proyekto yan itong si Bangag. Uumpisa ni Tatay Digong tatapusin ng Bangag. Okay lang, eh wala naman silang magagawa. Kumbaga, planchado na yan eh ito. Pagkabar, itutuloy mo na lang, baka, anak ng tokwa, wala ka na nga ang inumpisahan, itutuloy mo na lang, hindi mo pa magagawa, eh talagang bangag ka nga. si former Vice President Lenny Robredo, sapagkat <laughs> napaka-desente ng kanyang wow. na pagtatanggap doon wow. sa pagbisita. From Bibo si Lenny Robredo, ngayon desente. From lutang itong si Lenny Robredo, ngayon desente. Palakpakan nun natin itong si Larry Bibo la, ako, pagdating dito kay Lariga doon, yung uh, prinsipyo nitong mama na to, grabe. Sa bagay, marami na yung mga tao, no? Wala naman po talagang prinsipyo at paninindigan. Kung saan lang sila makakahut-hut, wala silang pakailam kung ano kanilang pinaglalaban. Daming ganyan. Anong toko, Ni uh, President Marcos, Bombo Marcos, doon sa Sursugon. Kung tutuusin mo, ay napakainit ng kanilang uh, uh, pagtutunggali noong 2016. At uh, uh, nakakatuwang tingnan na magkakasama ang uh, magkakatunggali uh, sa pagka-Vice Presidente noong 2016. Yan ay si uh, BBM, si Cheese Escudero, at saka si Lenny Robledo. At uh, napaka-cordial at napaka-civil ng kanilang uh, uh, pagkikita at uh, pagbabati. At alam niyo ba ang isang nakakatuwa dito? Ikwinento rin ano, niya ano? uh, si President Cheese uh, Escudero na sariling desisyon ni uh, Madam Lenny ang hintayin ang pagdating ni President Bobo. Eh, ano na eh, tropa-tropa na kayo eh, di ba? Ano pa daw ang uh, major uh, party uh, dito sa uh, bansa na to, yung votes eh para sa Marcos at para sa mga uh, Aquino. Pero itong uh, Liberal Party na kung saan eh, kasapi itong si Lenny Robredo eh nagkikipaghintayan at nagkikipagbeso-beso na dito sa administration. Edi eh, wow. Eh, di palakpakan natin itong mga bangag na to. Para na hype na naman tayo dito kay uh, Attorney Larry Gaon. Ayun na nga mga kababayan, dito na una tatapusin ang ating reaction video na to. Maraming maraming salamat to sa pagsuporta sa PH Update. Hindi na una natin tatapusin ang mga ka kabibuhan netong si Larga doon. Maraming salamat to sa mga nag-subscribe, sa mga nag-like, sa mga nag-share dito sa video na to. Eh, mabuhay ho kayo. Saludo. Maraming salamat. Maraming salamat.